Tara, samahan niyo ako para tingnan ang kapital ng Pangasinan, isang bayan na binubuo ng 32 barangay at kilala sa bagong making industry. Atin din pasyalan ang Baywalk na dinalagsan ng mga tao at kung anong meron sa dulo nito. At puntahan din natin ang Barangay Stanza at tignan kung anong pinagmamalaki nito. Kaya sa video na ito, kasama ang ating motorsiklo, puntahan natin ang bayan ng Lingayen. Okay guys, so pupunta tayo na bayan ng Lingayen ngayon. So doon yung gala natin. Atin tignan kung ano pong meron sa Lingayen para tumingin ng view at mag-relax. So try natin i-explore. Tara, i-explore natin ang Lingayen. Okay, so ang hirap tumawid po. Wah, nakatawid tayo. Dito po tayo ngayon sa The Venecia Extension ng Dagupan. So dito dumadaan yung mga papuntang ng Lingayen kung traffic. Meron din doon sa kabila, yung mas maganda doon, mas maluwang. Dito daanan ng mga jeep din to. Okay, so traffic talaga. Mas traffic pa sa loob ng Dagupan pag ganitong oras. So may gusto ko, Grand Pigeon. Ang dami pumipila dyan sa Grand Pigeon na yan. Dito sa The Venecia Extension. Uy, pasaway. May pasaway po. Okay, yan yung pangalawang extension na sinasabi ko, yung bawang extension yan, oh. Yan, sa bayan ng Dagupan. So meron tayong tatakbuhin na mga siguro 15 kilometers from Dagupan to Lingayen. Kahit sumingit-singit na rin. Singit-singit. Ay! Hey! Ngayon, dito na tayo sa bayan ng Binmalay. Yan, pagkatawid natin doon sa arko na yan. So, bayan ng Binmalay na. Yan. So, puro bangus. Bangus Dagupan kasi. Kung pupunta po kayo ng San Carlos, Malasiki, Bayambang, yan, pwede po dito. Tagos kayo dito sa may yan, sa may kaliwa natin, pasok kayo dyan. So manapit papuntang San Carlos. Wow, ganda. Bomba-bomba. Okay, so yun yung bandang kaliwa, yan yung papunta ng Toral, Alaminos, Anda, basta lahat po na papunta Western. Yan, dyan papunta, papasok dyan. So yun po yung shortcut. Kaya sa dadaan po sila dito,
Dito kasi is matraffic. Dadaan ka pa ng bayan ng Binmanoy, bayan ng Lingayen para makarating ka ng Sual. Eh kung dyan ka dadaan, mas makakatipid ka pa sa gasolina. So dito na tayo ngayon sa bayan ng Binmanoy. So dyan po yung palengkehan, bagsakan ng mga gulay, isda. Yan. So yung mga product po ng Binmanoy, si sugpo, yan. Yan, pwede po kayong bumili dito, mura lang dito. Yan, sa bayan ng Binmanoy. Yan, palengke na yan, oh. Kanan tayo, doon tayo ng Baywalk. Mas maganda doon, hindi traffic. Maganda pa yung view. So didiretsuhin lang natin to papunta doon, punta ng Baywalk. San Isidro Norte. So welcome to San Isidro Norte. Welcome to Binmanoy Baywalk. Kakaliwa tayo ngayon, tignan natin. So dito sa kaliwa yan, makikita nyo yun, oh. Dagat yan, magmula hanggang doon sa may Sungal. Diretso yan, itong Baywalk na to. So ito po yung mga cottages nila, yan. So may rent po yan mga yan. Walk in, pwede rin walk in dyan. So ayan, yan, oh, yung Baywalk nila, oh. Okay, punta muna tayo dito. Tayo muna eh. Up. Okay. Up. Medyo mahirap ang daan ah. Oh, gumagalaw ang ating manubela. Up. Ay. Lumulubog tayo, men. Lumulubog tayo. Mahirap pala dito. Ay nako. Ang hirap naman pala. Okay, so muntik na tayong di makalabas kanina sa buhangin. Ang lambot, dumudulas yung gulong natin. So ngayon tara, tayo naman ay pupunta ng bayan ng Lingayen. So dadaan pa rin tayo ng Baywalk para tingnan natin kung gaano ba kaganda ang Lingayen. Ayan, so
Ang baywalk nga to, from Binmali to Lingayen, siguro may 4 kilometers. Pero pag didiretsuhin pa natin yung pinakadulo nito, so baka mga 7 to 8 kilometers siguro yung tatakbo natin. So yun po yun, from start ng Binmali to dulo ng baywalk. So tara, pupuntahan natin yan. Dito na tayo sa Pangasinan. Marami din dito estudyante. Pag wala silang pasok, pupunta sila dito. Namamasyal. Punta na tayo ng dulo ng baywalk. Ayan oh, daming tao oh. Weekdays pa lang yan, Friday. Weekend yan, dami lalo yan. Kung kayo po ay turista, pumunta po kayo dito sa Lingayen kung gusto nyo maligo sa dagat. Ang luwang-luwang niyang dagat na yan. Kahit saan kayo pumunta, wala pong bayad. Ayan oh. Okay. Testing 1, 2, 3. Yung tara magtatakbo. Guys, tatak na tayo sa daan. Grabe ang ganda. Ang ganda dito. Ayos, walang dumadaan. Okay, dito na tayo sa may dulo. Oh, delikado ang buhangin, madulas. Wow, ganda sa dulo. Ay, mataas. Hindi pwede. Ganda. Yan o, dulo na ng beach yan o. Ganda. Ayun po yung tower ng Sual. Pag nakikita nyo po yun oh. Kung nakikita sa cellphone, nandun po yung tower ng Sual. Hindi pwede yung motor. Tatakot ako, baka biglang dumiretso ako. Ito na yung dulo ng baywalk oh. Yan guys. May island dun oh. Ayun oh. Ayun oh, may island. So malalim na po yan. Ayun oh, nakakuha sila oh. Namimingwit sa dagat. Ayan oh, may nakukuha daw silang malalaki dyan. Dito sa gilid na to. Ang galing. Okay, so pupunta tayo ng stanza. So kailangan muna natin, ayan oh, ang laki ng fishing rod. Kailangan muna natin waste, baka maligaw tayo eh. Dito. Kung ikaw ay visitors, pwede ka mamingwit dito banda sa mga gilid niyan. Sabi doon nila may nakukuha silang malaking isda. So pwede diyan. Ang ganda talaga. Sulit ang punta natin dito. Napakaganda, grabe.
Ayan, so pupunta tayo ng stanza para matingin ng beach uli doon. Okay guys, so tara, punta na natin. Palatandaan ko itong waiting shed na to ah. Hindi pwede na dito, lulubog tayo. Okay guys, so yan, pauwi na tayo. So ganito pala dito, ang laki, ang lawak, tapos kunti pa lang ang waiting shed pero malinis. Grabe, sulit pag pumunta ka dito.